Nagsimula na po ang malawakang pagtatanim ng sorghum sa Asinggan bilang bahagi po ng paghahanda para sa pinakamalaking cattle feedlot sa bansa. Ang unang 6 na hektarya ng taniman ay magsisilbing pilot farm at modelo para sa mga lokal na magsasaka na nais makilahok sa nasabing proyekto. Layunin ng inisyatiba na magpatubo ng hanggang 2,000 hektarya ng sorghum para matustusan ng malaking herd ng baka na inaasang aabot sa 14,000 per heads o 14,000 heads na simula 500 na baka ang ilalagay para sa feedlot trials bago dumating ang mas malaking batch mula sa Australia. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang proyekto ay magbibigay ng pagkakataon sa mga magsasaka na kumita ng hanggang 60,000 pesos kada 75 days kada hektarya gamit ang makabagong teknolohiya at tamang pamamaraan sa pagtatanim. Kabilang dito ang monosem pneumatic planter na may kakayang magtanim at maglagay ng pataba ng sabay at eksakto, isang hakbang upang gawing sustainable ang nasabing produksyon. Bukod sa kita, inaasang mapapalakas pa ng proyekto ang seguridad sa pagkain at kabuhayan sa komunidad habang naghahanda naman sa operasyon ng malaking feedlot sa Umingan. IFM News. IFM News. IFM News.